Ito yung dinadaanan ko. Siguro mga 2 centimeters to. Puti-puti. Wala masyadong dumadaan. Yung mga nakapark. Ito yung flower na nakakontrata dito sa apartment o sa condominium na to. Work na siya. So ayan, yung mga nakapark sa daan, ayan, nandyan sila. Punong-puno ng snow. Yung sasakyan ko din punong-puno ng snow. Hindi, kasi gusto kong kumain ng pancake. Hindi ako marunong gumawa ng pancake. Kaya ito, lapit lang naman sa amin yung McDonald's. Hindi ko na kailangang hindi ko na kailangan magsasakyan. Kaya ito na yung pinakamaraming snow na darating ngayon, Sunday. 20 centimeters of snow. Maaga nagsimula yung snow. Yun, no? Yan, walang naglilinis yan. Tingnan natin kung gaano kakapal. Ayan. Tingnan nyo, lubog na. Okay. Yan, no? Oh, kanyang kahaba yan. Nandun yan sa gitna. Wari ko walang naglilinis yan. Niresot ko lang yung gloves ko. Mahapdi. So yan mga abe, nakikita nyo, mahangin, humahampas ang mukha ko yung hangin. Sabi ng asawa ko, kaya mo lang gusto ng McDonald's tumabas, gusto mo lang mag-video Alam mo, kumigil ako ng asawa ko. Alam niya yung style ko, hindi ako in the name of content. Hindi, gusto ko talaga nung kumain nung pancake. Kaya lalakad ako sa inyo. Lalakad ako. Ito yung area sa kabilang side. Last week, yung kabilang side papunta sa grocery. Ito yung area ngayon. Sa kabilang side naman to. Puro apartment building naman nandito. Sa kabila puro townhouse. Dito apartment building. So humahangin, no? Tignan nyo yung mukha ko. Puro snow. Napupuwing na ako. Kahit na meron akong ganito, nararamdaman ko pa rin tumatama sa mukha ko. At ito yung nalakaran ko. Ayan. Ito, 4-way stop. Ito, papuntang eskwelahan, papuntang main road. 4-way stop to. Ingat dito, gaganito kasi yung mga iba mabibilis. Pero wala nang masyadong sasakyan. Hirap ang maneho niya, no? Ito yung dadaanan mo. Ito, nagpapala si Manong. Morning. Morning. Ayan, ang ganda. Tignan nyo yung ibabaw ng bahay, puro tulis-tulis. Mga naipong yelo, tulis-tulis na siya. Ito, maaga naglinis to mga abe. Malinis na agad. Ito, puro building yan. Pa, ito medyo maayos maglakad dito. Mababaw na. Ito, park. Walang tao sa daan. Alas 10 ng umaga. Umaga alas 11. Maghapon itong snow na to mga abe. Ito, nakapamalengke na. Magandang namalengke si kaibigan. Tayo muna natin. So ay mga abe, dito na ako sa area ng main road, Kennedy Road. Nakita niyo yung mga iba't ibang heavy equipment. Mamaya kanina dumaan kung nakagib ng video, ayun maglilinis yun.
So ito, Itawiran. Pedestrian to, di mo na makita yung tawiran eh. So iba yung pag-iingat dito. Ito, waiting shed. Ayan. Kaya tayo ng traffic. Wala masyadong naglalakad. Ako lang. Ito eh, kumakatawid tayo. So wala tayong time magtawid. Hindi naman ganun kahirap yung ano, kaso pag preno niya lang mahirap eh. May mga biglang liko eh. So ako lang talaga matigas ang ulo lumabas ng bahay. Yun natin, di pa tayo tatawid. Ay naman. Ako kami yan. Tatawid tayo. Tawid-tawid lang, boss. Salamat po, nakatawid. So ito supermarket to. Yan, metro yan. Supermarket. Tapos Asian supermarket naman yung kabila. Tapos ito, bakantin lote na to. Dati Indigo yan eh, bookstore. Saka may Starbucks dyan. Nagsarado na sila. So yung McDonald's saka yung Jollibee magkatapatan. Ang problema, ang Jollibee wala silang pancake. McDonald's ang may pancake. Yan yung area na yan. So wala namang something special dito. Balitaan ko na lang kayo pag nasa McDonald's na ako. Yung McDonald's mga abe, tatawid na lang tayo dito. Makakarating na tayo sa McDonald's. Okay, tayo naman ang tatawid. Yung Nando's, tabi yung Jollibee. Ito, McDonald's tayo. Whew. Okay mga abe, nandito ako sa McDonald's. And shoutout ko pala si Paritz Toledo, ang kaibigan namin, ang kumari namin na nagpadala sa amin ng mga kung ano-anong anik-anik from McDonald's. Siya po ay nagtatrabaho sa McDonald's sa matagal na panahon. Shoutouts to you, Ma'am Paritz. And eto, bibili na lang ako ng pancake. Okay, samahan niyo ako sa loob. Pero hindi na ako bibideo to, nakakahiya. Okay, bye bye. Okay mga abe, ito nabili ko na yung pancake at napakita ko na sa inyo yung kalagayan ng Toronto ngayong mga oras na to. At uuwi na ako, same path lang din naman ang lalakaran ko. So salamat po sa manonood. Best regards, Kuya JDL. Bye bye.